Vogue here, and today's video we will be doing unboxing. So ayan, basically sneaker siya. And see, ang ganda ng bag. Oh, diba? So cool. So, ayan. Very detailed yung pagkakalagay niya ng Prada. And then, meron din siyang branding sa loob. Adidas and Prada. And then, yung top niya is parang mesh material na may mga holes. So, magfo-flow lang yung air inside and out. So, you'll feel comfortable when you wear it. See? And then, yung shape niya, medyo pabilog sa unahan. Parang may pagkapandesan. Although, cute na din. Pang everyday use. Pwede rin sigurong pang walking. So, I got size 38.5. Actually, 38 lang naman ako eh. Pero 38.5. Let's try! Ang sarap niya sa paa. Ang lambot-lambot niya. Tsaka, pwede mo siyang isuot without socks. Normally, kasi hindi ako nagsuot ng shoes nang walang socks. Dapat meron. Pero yung feel niya sa loob, parang, parang may kulambo feels. Alam mo yon. So, hindi nakakakilabot yung feeling. Hindi ko ma-explain. Pero may ganong feeling, di ba, sa mga shoes. Pag wala kang medyas, parang kilabot yung feeling. So, ayan. Subukan natin maglakad-lakad. Grabe ang niya, ang comfy. Parang pwede akong maglakad ng mga 5 hours. I mean, maghapong lakaran pwede. Super comfy. Kahit walang socks, comfy siya. Comfy ng feeling. Yan. Lagay ko muna yung box dito. So, overall review ko sa kanya. And in terms of comfortability, okay talaga siya. Sobrang... Pero, yun nga lang, may pero. Hindi ko masyadong bet yung shape niya. Ayan. Pero, syempre, sariling opinion ko lang naman yun. Kasi ang gusto ko sa mga shoes is yung mga patusok. Parang mga Yeezy, Gazelle, ganon. So, pero okay naman siya. Pang everyday or pang travel, ganyan. Pamalengke. So, that's all for today, guys. I hope you enjoyed this video. And if you did, please do subscribe, like, and share. Bye!